tagal ni Laura. Maraming mga gawain na sa bahay. Buti na lang, tinanggap niya ang alok ko. Ang laki-laki naman ng sahod, di ba? Ay! Lahat naman ng views ko dito, organic na lang. Kaya, ay! Diba rin, ha? May kaganapang ginagawa. Iba rin talaga, ha? Manayas ka! Manayas ka! Magandang hapon po! Manais ka? Manais ka! Ay! Nandiyan na sila ko ba? Buti yan kasi student siya. Manais ka! Manais ka! Nagdadalaw ka. Wala. Dito ka na maupo. Dito ka natitira. Ay, this one. Pasok ka is Laura. Pasok ka, Laura. Pasok po kayo. Mukhang nagbago po yung bahay mo, ah. Siyempre, hinihintay ko na. This one. What? Upo ka, upo ka. Ay! Bawo, dito. Mabigat yan ay laba. Mahal ang upuan na to. Ay, bakit pa manais ka? Wala ka ng plano umuwi? Dito lang yan. Wala ka na plano umuwi? Di pa po, magiging kasambahay niyo po ako. Siyempre, nagdala pa ako ng maraming damit kasi sabi mo stay in eh. Okay. Requirements, resume, passport, BIR, health certificate, police clearance, barangay clearance, TOR, health certificate, yung ID, birth background. Ayan po, nandiyan na po lahat kasi alam ko na po nga hihilingin mo yun. Hihilingin mo yun sa akin. Very good. Very good. Okay. So ngayon, total, alam mo na yung sasahurin mo, yung monthly mo. Ngayon, pag-uusapan mo natin kung anong mga gawain mo dito sa bahay. Alam mo naman sa akin, masisilang. Ayaw ko yung mga tapon-tapon! Diyan lang yan, kasi parang... Saan po yung magiging kwarto kung manais ka? Wala, ikaw ba naman? May kwarto ka, dito ka. Ito ang magiging kwarto mo, Laura. Kasi pag may mga bisita ako dito, sila natutulog, ayan. Total bagay na bagay ka dito. Diyan mo lalapag yung mga gamit. Ayan. Kumain ka na ba, Laura? Hindi pa po manais ka. Ay! Magugutom na po ako. Okay. Bago ka kumain, syempre, magtatrabaho ka muna bago ka kumain. At hindi ka sasabay sa akin. Okay po. Magsisimula na po ba ako sa pagtatrabaho? Oo na, yes! Ang tatrabahoin mo, Laura, is yung CR. Kasi unang-una, ayoko yung marumi. Total, nandito ka na. Ayan. Binisan mo yan lahat. Ayan yung mga lababo, yung mga walls, ayan. Alam mo naman, ayaw ko yung marumi. Ayun pangalawa, umupo ka. Ay, hindi ganyan, hindi pa malakad. Ano po? Ang galing sa mahirap. Makupo ng maayos. Dito, gusto ko malinis. Ito, laging alternate yan siya. Tapos, gusto ko mabango. Gusto ko mabango dito kasi ito lahat ng mga bisita dumarating dito. At ayaw na ayaw ko pag may bisita ako. Simulan ko na ako. Ayan. Okay, Laura. So, kung nagugutom ka na nangangawa naman ako sa'yo. Ito yung papagawa ko sa'yo. Ito yung ipapaluto ko sa'yo. Ayan. Ito yung ipapaluto ko sa'yo para may ulam tayo mamaya. Ano? Miswa? Yan. Hindi, para sa'yo yan. May iba akong
putahe para sa akin. Ang yaman-yaman yung manang iska, ito yung ulamin natin. Siyempre, alam mo na, Miswa. Laura. Huwag ka nang mag-ingay. Alam mo na. Lulutuin mo yan. Tapos 15,000 yung sahod. Ito lang po yung ulam natin manang iska. Alam mo naman. Yan. Ayan. Ito pala. Yung mga hugasan, Laura. Ha? Ayan. Kailangan ayokong amoy sabon ha. Ayan. Gusto ko hindi amoy sabon ha. Gusto ko malinis yan ha. Kailangan mawala yung mga itim-itim na yan, Laura. Ayokong mga ganyan ha, Laura, kasi alam kong ano ka. Galing ka sa Malaysia. Gusto ko lang malinis ka. Ito, Laura, dito ayan. Kailangan ito mahal ko, 15,000. Ito, mahigit 1 million na yan. Kasi, ito. Galing Canada. Pag-iingatan mo yan, pagbabasag mo yan, wala kang babayaran yan. Pag-iingatan ang lahat-lahat, alam mo na, ay siguro wait lang. Unang-una, hindi ka papasok sa akin. Kung may payo ka, kung may kailangan ka, you may text, o you may call na kasi free wifi naman tayo dito. At huwag kang papasok. At, hindi mabuhay. Okay po manang iska. Wait! Kailangan ko yung missiles makintab. Okay, nakita mo na ang mga sinasabi ko, yung mga ayaw ko sa lahat. Magsimula ka na sa pagtrabaho, Laura. At ako'y magpapapalo. Grabe. Ang yaman-yaman. May suwak. Tapos yung sahod sa akin 15,000 may benefits. Ang mayaman ba ito? Ang mayaman ba ito? Anong ugasan nilaran? Ugasan? Kan mayaman ba ito? Grabe. Ay, Laura. May problema. Wala po. Luluto na po ako. Okay. Ay, kumusta na pala yung status mo? Manangis ka, nag-sign na nagtutulap ako ng ulam. Talagang, ano na yan? Okay na ba yan? Opo, manangis ka. Ay, wait lang. May babaguhin ka pala sa akin. Anong tawag mo sa akin, Laura? Ngayon, dahil nasa bahay ka na, kasambahay na kita, katulong na kita, yung itatawag mo sa akin is Madam. Okay? Madam. Opo, madam. Paano pa makapag-uwas sa nagsabon? Nene! Palaanay. Oh, Rurahan, mayaman, adya. Ito na, anay. Pwede pa magpadala na akong anak. Ay, narte. Huwag ka masyadong maarte. Dapat hindi masabon yung mga gamit, Ano ba yun? Ang yaman-yaman, tapos yung panghugas sabon. Bakit? Ang mayaman ba? Nagpapanagkatulong baka tinasamad lang maglinis. O bayo-bayo talaga kapag makasunta ka akong gisimin. Kapag pa pati mga offer akon. O bayo-bayo ang tago niya. Hindi ka mapapoint ko. May sinasabi ka, Laura? Alam mo, sabi ko
Hindi ako magtrabaho dito, ma'am, madam. Okay. Buti naman kung ganon. Parang may binubulong ka. First time ko sa dami agad na naman. Pinabahan. Isa yung tao na naman. Ang dami hugasan. Madam! Ayan. Tapos na, madam. Nakadito na ako. Nagbugas na ako, madam. Pwede na kumahon. Wait lang. Tikit mo muna yung minuto. Ano nasa to? Oh no! Parang may nanaw siya? Okay naman siya? Paano mo nagawa yan, Laura? Anong nilagay mo yan? Madam, expert pa ako sa pagluluto. Hindi mo lang alam. Ay, ganun ba? Mm. Madam! Ano ka? Sarap siya. Teka na. Teka na. Sorry, it's DJ.